Good morning mga kaspero. Kumalma na yung panahon. Ayan, so makakadayo na tayo. At babalik tayo sa Sico Island. Ayan, ready na yung mga gamit. Ayan na, may yellow na yun dyan. Ayan na yung mga spero. Pungtod ganira, tatlong pungtod nga man ulang man. Ayan mga kaspero, nandito na tayo sa baybay. Ayan, i-load na natin yung mga gamit. Ayan, tapos yun yung bangka, yung malaki na. Ready na siya. Ito na yung mga lagayan namin ng crudo, gasolina. Ayan mga kaspero. Nice na. Yung ibang divers wala pa. Yung si Master Pogi, oh. Yan si Master Negs. Yan. Hoy! Laki na ng bangka gagamitin. Ito na yung Blue Marlin 5 mga kaspero. Ito na yung ginagawa ng Boracay Spero. Ayan na siya. Ito yung gagamitin namin na papuntang Sico. Saktong sakto na yun mga kaspero. Yan mga kaspero, arangkada na kami. Yan, hila-hila namin yung dalawang bangka. Ayan, naiwan yung mga misis. Ayos, malakas din pala yung Sito 40. Pagdating sa Sico mga kaspero, maganda na yung klima. Kasi dito medyo maano. Ayan mga kaspero, ready na. Ito na yung mga master pero natin. Relax muna kami mga kaspero. Macho yung captain. Ayan. Gasoline boy. Ay, gasoline boy. Diesel boy. Carlo. Pabalik kami doon. Yung makina namin, Sito 40. Pero on the way na kami papunta sa Sico Island. Ayan. So medyo maalon, pero kaya na kasi malaki na yung bangka namin mga kaspero. So yung mga tao, mga divers natin napapahinga. Ayan. Si Master Puke yung captain natin. So ito nga pala mga kaspero, yung YouTube channel ng Boracay Spero. Ayan, Boracay Spero Fishing Vlog. Ito yung Laika Dudoy. Ayan, so talagang nilagay niya sa bangka niya. Yan yung mga kaspero, ang ganda. Siya yung nag-okay. Tingnan nyo mga kaspero, ang ganda sa taas yan. Ayan, oh. So pupunta tayo mamaya dyan mga kaspero. So dito muna tayo sa unahan. Ito tour ko kayo. Yan. Tingnan nyo mga kaspero, ang lapad nito. Dito ako sa dulo. Ayan, ang lapad. Kitang-kita. Napakaganda mga kaspero. Kahit medyo maalon, parang hindi nakakapansin. Okay na yan. Makain na silang tinapay. Ipapakita ko yung pangalan ng Blue Marlin 5. Ito na yung Blue Marlin 5. So dito tayo sa duyan. Woo! Oh my god!
Ayan, tingnan nyo. Taas naman tayo mga kapero sa taas. So yung bangkang dalawa ang gagamitin namin service mamaya. Ayan. Uy, may pugi! Gangguan. Ayan mga kapero, ito yung taas ng bangka. Ang ganda dito magtambay, lalo na pag sunset. Sunset. Ayan. Para akong nasa bundok mga kapero. Ayan, ang ganda ng pwesto dito. Dito na kami sa tapat ng Buruanga mga kapero. Ayan. Ay, lagpas na nga eh. Punta po siyo nito. Ayan, ang ganda. Ayan mga kapero, si Master Dodoy oh. Ayan. Alos doon na siya sa may cutting, pero ang ganda talaga ng balanse ng bangka mga kapero. Ang lapad kasi ng pinakabatik niya. Ayan mga kaspero, nasa kaligitnaan na tayo. So, tingnan natin kung navigation. So, ayan mga kaspero, mga 30 kilometers na lang, 33. Ayan, lapit na. Parang highlock. Nakulam yung sinaside ko eh. Sasagap po ko na eh. Mas tumabang kaya ka dyan. Seryoso ah. Kaya pala ayaw tumakbo, hindi kayo nakabakan yung gaspinador. What? No? Puro lagi red. Yan mga kaspero, ako na naman yung driver. Palit-palit lang. Pakasitasin mo na. Kasi. Adios.
Ayan mga kaspero, nagpe-prepare na si Master Jimbol. Ayan. Tingnan mo yung pana, ang cute. Yung takbo natin mga kaspero, nasa 7 knots lang. Tamang takbo lang. Ang layo natin, nasa 23 kilometers pa mga kaspero. Halos malapit-lapit na rin. Ayan, good afternoon mga kaspero, hapon na. Magsa-sunset na. Woo! Ang galing ng sunset bathing nila, oh. Mga kaspero, ang hayahay ng buhay ni Karamon, oh. Sa gitna ng laot yan, pero ang ganda ng pwesto niya dito mga kaspero, tingnan nyo. Oh. Tulog na tulog talaga siya mga kaspero. Feel na feel niya yung bagong boat, oh. The sunset. Ganda dito sa taas mga kaspero. Radio. Tapos sa baba sila mga kaspero, sa baba. Yan, nagmi-meeting kung ano yung hulihin nila, GT ba o tanigi. Ano, baulo, baulo? Malapit na mga kaspero, nasa 17 kilometers na lang. Sila Master X nandun. Ayan. Yan, magandang gabi mga kaspero. Nandito na tayo sa spot. Yan, inabot na kami ng gabi. Nagre-ready na yung mga night hunters natin dyan. Yan. Medyo pagod pa sa biyahe, kaya maya maya na tayo arangkada mga kaspero. Ayan si Master Jimbol, oh. Ready na. Wala nang damit. Magdadive walang damit. Oh, Master Jimbol, shout out mo yung mga anak mo na lagi nanonood. Hello, juro kami sa ako, Siko yan. Dayo kami sa Siko, kibahan namon si Master Jimbol. Ayan. Lima. Anom. Ano? Sakto. Ano mo? Ha? Anom. Pa. Ay, ano to pa? Patarong ka na. Ako mag-flat lang mga gulong. Ako mag-panaraan. Di pa kasangit hangin ng flat. Yung nga yan. Tatangin na na eh. Isang gabing sisid. Ay, pwede pa nga na yung baso, may kwarta.